Sa video na ito, gagawa tayo ng Tekno remix gamit ang FL Studio Mobile. Di na natin patagalin pa at simulan na natin. Set muna natin yung BPM to 140 BPM, at kumuha ng vocal na gusto mong i-remix. Huwag kalimutang i-sync, i-pitch up, yung vocal. Ang susunod nating gagawin ay gagawa tayo ng drum pattern. Magsisimula tayo sa kick, clap, hi-hat. Isang hi-hats close. Copy muna natin. At isang hi-hats open. At sa second part ng drop, huwag kalimutang ilagay ang drop claps, cymbal ride, at top loops. Dahil nagdaragdag ito ng enerhiya sa drums at mapapasayaw mo ang mananayaw sa barangay nyo. Sa susunod gagawa tayo ng bass pattern. Ito ang napili kong preset. Narito ang pinagsama na drums at bass. Ngayon, gagawa tayo ng melody. 미션 실패. Narito ang mga plugins na ginagamit ko sa melody na ito. Equalizer, distortion, equalizer ulit, stereo-rizer, compressor, reverb, delay, leveler, at sidechain. Ang susunod na naman natin gagawin ay kukuha ng mga effects na nababagay sa buong remix na ito. Narito ang mga effects na ginagamit ko. Downlifter. Downlifter ulit. Sweep down or exhaust. Cymbal crash. At short sweeps. Risers. Sweep up. Reverse crash. Short sweep. At isa pang sweep up. At ang huli, lalagyan natin ng arc.
Bago ko man ipakita sa inyo ang final result, baka naman. Lucky girl, she got married to a boy like you. She'd kick you out if she ever knew about all the you tell me that you do.